Sagudahin nga ti pakasaritaan, ti surat ni pagayam ti nga Brando, Dear Manong Nemi. Manong Nemi may sakmet kadagiti kang kanawin nga agbuy-buya. Ken dumdungeg kada ito nga programa iti Facebook nga Dear Manong Nemi. Kanawi sakmet tapno umay kumet ibin-sabinsa ti pakasalita iti biyag kinayat ajak tupulos malipatan Manong Nemi. Tabarbaran ko nak no adamat oras ang gabasit laeng nga may batik nga adal liwliwaken pagsarmingan ti biyag agrama maten imabalin nga balaag wano patigmaan kadig iti dumdungeg. Ngamin Manong Nemi may saak nga barong bado. Idi. Ngem, babaan ni tulong ni Apo Diyos, babaan ti adda nga inaramat na nga parswa Manong Nemi nga nang iturong tinalintag nga na timiyag ko. Iso'y tatin inutan nga ibin-sabin-sabin ka. Yung sakbay amin, kablawang ka, kayo, dita Nemer Studio, the whole Nemer Studio family. Dagiti padak nga dumdungeg, dagiti OFWs, ken kastamatan ka na kay amin-amin. Basta dumdungeg ka nagbuya ka, naragsak ng kay panagbuya. Kasto man nga rod Manong Nemi nga rugyak, dahito nga pakasalitaan. Bugbog tungak nga inanak Manong Nemi. Dahil dati kapunan o apay, ama ipaay amin akasapulang. Napindas ti balay mi, at akatulong mi, numampay taltalukam laeng nga Serbian na. Siyak, da papaki ni mama. Iba na gubing ko Manong Nemi, sinapsapuyot dak, dagi na nagandak kanya. Wen, amin na kayat ko. Amin nga itudok. Hindi ubingak. Nagkuyog kami kada mama, kani papa, nga mapan iti shopping mall. Itudok niya kayat ko. Ited da. Iti teenager akon Manong Nemi, kunak kini papa, kahit ko tagbandaan iti motorsiklo. Ngayon ko namat ni mama, api nga motorsiklo pa ilang anak. Di pala four wheels. Ay, ani. Ore motorsiklo man no four wheels. Saan pa lamang makapaglisensya? Ang anak sarbim nga rod mat nga napigsa iti akan mo iti gobyerno. Natiliwan dat anak mo awa lisensya na. Kunamit ni mama. Awang nga rod Manong Nemi iti makapagked-ked kadakwada. Motorsiklo at napay kotsek. Idadda ko niti high school Manong Nemi adun di kiti barkadak. Nawakita na ko di kiti barkadak Manong Nemi umasidagdan agsaludo da. Siyak nga roti boss da. Boss. Tika po na Manong Nemi no tiyempot merienda. Gao! Ang kamag merienda. Siyak amin di makamo. Adumat na kiti babae Manong Nemi nga barkada mi. Dododuma Manong Nemi sang kampeg din sumsumurag iti klase. No ayabak na kiti barkada. Nga kaaduan naman nga kaeskwalaak Manong Nemi. Makikutun na diya maestrami muna maestrumi. Kuna are the others, kuna nanto kaputa, basit madlaangan iti suruan na. Ma'am, kunadan to. Sir, ohan, nagkukuyog daman nga Brando. Banag to Manong Nemi, nga makaawat na kiti parents ko ti surat, manipod iti principal ti eskwela. Bagbagaan to man. Ipaayda ka no amin nga masapul ko Manong Nemi, basta laki ti pasnek ko ti panagbasa. Naggraduara kiti high school, Manong Nemi. Pasang awa ko na. Kabuta, mabain talang gada papaki ni mama nga saan nga magpasakan niya. When, ken kayat na siguro makapaggraduara kung dito itag eskwela, tapno awan ako na kuriro. Ado ngamin, dagiti ba, daduma mapaspasamak Manong Nemi, no at gulo iti uneg, ti compound ti eskwela, da kami nagbabarkada, ti mang parnuay iti gulo. When, amamutak madunay Manong Nemi dagiti gwardiya o nadaman security guard. Hohan kumpiakot Manong Nemi dagiti daduma ang grupo. Nagtignayan ti grupo nga grupo ni Brando.
Nagraduara kiti high school, manong nemi, awanan di kiti barkadak. At dalang duwa nga nabati. Tagpatpada kami, manong nemi, na kiti duwa nga nabati, pada nga lalaki, iti eskwela kapag basaan ken kurso. Boss, mabalinta man ti mangumong ka nagiti nayon ti bungkoy tayo, tapos ni kastagat, adado tayo. Kuna ni Simo, ni Simon, muna Simo. Sinarungan man manong nemi ni June. Sige. Ag-recruit kayo nga ron. Ha? Siyak tayo makamo. Noon na kita'y papanan tayo. Siyak baala. Banag manong nemi nga talaga nga saan ko maiulot pa nagbasa. Ore na kami iti school compound manong nemi no at kumuskusilap kada kami. Yan. Ore sang nga kumuskusilap. Pagbalin ng milata kumuskusilap. Daitan. Manson. Pag tinagan ng tumanong nemi, maipulpulis kami. O may tumit ni papa, kini mama. Mga areglo, no niya man ti kaso. Naging ka manong nemi, agmarmar Yosef, ba't ni mama. Kinasalita tag na papa, kini mama, sobra ito nga raramida yung pranto. No, iti, instead mi amin nakasapulan. Amin nga ibagam, impaay mi. Itakit din nagraduar kan di high school, agbasbasa kan di college, sumubra ka mat, kumarkaro ka mat. Ito na panagnakim mo. Pa, ano ka mat naskin nga? Abal maliwak. Ipas nagmo tagbasa, liklikam ti barkada, liklikam ti gulo, liklikam ti nyaman napakaisar sarakam, liklikam ti panakaibabayin ti pamilya tayo. Nagbalinag pa yun nga, problema yun. Talaga nga problema ta ka. Kakaiso na nga anak na ka. May panagkalda ka kuma. Tagwapo ka. Nga man dat record mo iti eskwela. Pasakaluero. Buong ti ulo. Barumbado. May bagay lang tinagang ng brando. Nga barumbado. Hindi naman nung name iti dialogue ni Papa. Idinto ni Mama kanana. Anak. Na siya at kumamat ti kasasaad mo. May pagpanakil na ka kumanta, kakaiso na ka ang anak na ka. Anong serviti pa nagtrabaho may ka ni papang mo? Anong serviti na pinasa balay? Kompleto alikamen, di kotse ka, at motorsiklom. Nasa ti kasasaad mo. Magsigasingpat ka kumamat. Saan ka kumangamangi? Manggulgulo, saan ka mangiramraman, iti pakaibabainan. Mabaling ka di anak. Idyam ti barkada. Awan sa baling aramidem, hindi mangipas nagtigbasa. Barkada ti biyag ko. Naong barkada. Saan akong nga naragsak? Alawan, barkada no barkada. Ang pilyan ti barkada. Tay barkada, tay grupo nga amin nga panggipyo kat may maysa. Amin kayo kat may maysa ti panggipyo. Saan nga manggulo no dikat mangipasnek ti panagbasa yun. Mawatan ka dikat mo sa kanya. Saan nga manggulgulo? Manong nemi, ado apang magbaga na papaki ni mama, yung natangkin ti ulo ka talaga. Di magadakas manong nemi, awang pulos ti mairwar ko nga subject ko. Digat ulit-ulit ak tumanin ti agenroll. Kastamat na gini barkadak manong nemi. Kabuti kasto nga mapaspasamak manong nemi, pinagsardeng napapaki ni mama nagbasa. Isardeng mo lang aroden nagbasa. Tagsublikan to, no nalimpyon ti panuot mo. Sayang lang ti kwarta ng edad may keng ka. Diyan pa din kwarta ti mangyaw-awan keng ka. Sobra-sobra man kami ti edad mi. Di kat maaramid mo amin na kayat mo. Pa, no kasta, saan ako nagbasa? Kat saan ka man sumusumrap ti klasam? Anak Serbina. Anak Serbina, gigam ka iti notebook? Gigam ka ti ballpen? At daman sinsin ang libro, di ka man sumusumrap iti eskwela? Ti klasam? Nahardan dobrak no saan nagbasa? Dito kalatan o nagtibalay. Ano to brak, kuma dito o nagtibalay? Nagmuoyo nga, papano, nagdakti ito nagtibalay. Bahala ka. Basta sarting mo palakbasa. Amirisem ti amin.
Anan do't pagbalinam nun saan ka makaanal. Ano sir, pinagumandit tao, hindi ka kinabaknang ka na kayo. Halaman, nagatukura tayo, dati balay, kukuwak to. Ada, saan ko kayo? Ada taltalon nga, mangmangdag ka na giti abang. Brando, anak. Awan serbi di kita ngibagbagang sa ko. Awan serbi na di kita kinabaknan. No ti ulong kat dagmel na model ta panunot mo. Awan kas ti makapag-graduar tap numakuna ka nga professional. Di ba? Engineering ti kursom, di mo kaya tagbali nga engineer, no engineer laeng, di ba? Awag daking ka. Ngayon kas di manong name nga awang pulos nagdalanan di kita pang magmagada papake ni mama. Dagi di barkada, saan kami na sumsumrek ti eskwela, ti ayan mi. No tempon ti malem, adda kami ti pag-inuman, manong name. Nag-inom kam ton, sakam tumanggulo. At danto na kita madangran, manong name, danto mo't papake ni mama, ti mga araglo, tapno na kastak, at sa anak lang, nagpawot iti pagbalodan. Iti na minsan manong name nga nakaaramid ak manin ti madi. Nakapungtot ni papa di adda kami dito balay ket dinanog na. Oh, baka dahi tatunurayan. Hani, sa mo kumangandang ranti anak ta. Papa, saan yun itong ulitin tinaramid yun? Di man ang danog ko ka? Dapat kumakit iniibon ka kumapalang itinukul di saram de tadak kalabindot mi kinimamang mo. Di da ka pulos binaot idubing ka. Dapat ko mga muutan nagdubing ka sa anak mo na naloko. Alaman? Itatangarod ka na loko ka. Isungan tanokan ka. Ha? Di yun uulitin tinaramid yung parang danog kanya ka. Nasakit. Tanong-tanogan ka kamit kahit mo? Oh, laglagin pa. Taknakal di ba kikimisi ka? Napigbisakim si ka. Talagang natangkad di ulo mo, honey. Ba, amon. Ang mga nubalsan na kang may sutelak na. Bye-bye, amon. Ado pa'y idi manong name di kasasarita, dagi dinaganak kanyak, tapno kasarita dag magmaganda. Kamsat ni mama, kamsat ni papa, di kasinsing ko, nga nakasinsing pet da, abe ka nung ajak tulada nila. Abe nga siya kanulaing, tinaluko ka na kami nga kakasinsin. Iti father's side, kan mother's side. Ano nga iti mabalin ko, kada tumati kayat ko. Duma manong name ko napagigdigdi at duma basol ngamin ta papangin ni mamang mo. Hinispoiled da ka. Ngamin kat bugbugtong ka nga anak. Dahil at madina na bugbugtong ti anak. Ma-spoiled. Kung kunak tumit. Sige. Dito kayong tinagsak ko. Abe ko mga anawain dak at ipaindak. Kung naman dagida da duma manong name oy. Pakasarak kantot katapat mo. Dagiti madangdang ram, dagiti mas paspasaktam. Agsisiim dalit ita. Mga alad na lang tinapinda sa gundaway na nga mang balis kang ka. Ang mga nagbabawi kan to, ang naladawan ti amin. Aging kaya man na yung kinasarita nakmanin ni mama. Brando, anak. Ma, di ka di masyang kanya. Ta nakakaasya ka di mama? Nakakaasya. Apay ko na. Umapapalak ka lagi di padag ng ina, nakasaysaya at dagiti anak da. Anong sasarita kami, ibang panakil na dagiti anak da, tanasisingpet da, nagagagad da, nakapagturpos da, napintasan ti biyang da. Biyang ko talang tumapapay. Anyang istoryahe, katakwadan, amay panggap keng ka. Kunakto, ay na, nakapimpimanak nga, ina, da kami nga gasawa, bugbugtong ti anak mi, ado ti kwartami, yung kas diyamad di anak mi. Ewan, matini, dalin ti nga turong ti biyag na. Di ka kadimasyan kanya. Awan ka di, ti baset, iti panunot mo, makapanunot ti na siya, anak. Awan gayam.
Mani po di agbar, may sakan nga baro, aw ba niya mamu ka na kami nga girlfriend mo ah. Na girlfriend. Kaya Diyos awan ma, no babae, ado dita. Kulding laeng, ay baklaeng, pasirapag lang ti kwarta, pabulusak ti sangaribo, 3,000, mayatan ba? Ti kahit ko sawan, ti babae nga mangipatig kumamat ken ka. Angem, asin no kumatilaglag nga babae nga nga mangipatig ken ka. Amo damat ti kinalukom. Ay, awang ka di ba tinakarik na ti ayat, kada di babae? Ma, para kanya, di kita babae kita, pansamat talakas lang natin sa ramsam. Ano na ito nga pa nagpampanunot mo na ako. Ito ko rin sunata ka babae. Kaya nakmet, awan pulos ito para grigat ko ma. Intun ka ano nga rin nga makasarak ka ti babae. Nga ay-ayatem ng saan nakamita kayat. Oh, imposible na ito mama. Saan nga imposible na ito anak? Ay-ayatem ng saan nakamita kayat. Nanaloko ka. Ma, amin na kayat ni Brando. Magunod ko. Intalik kong kiniapod Diyos, di amin anak. Silawan na kumati panunot mo. Anugutan mi kini papang mo nga nagbidot kami nga nang isurukin ka. Dakkel ti basol mi. Ta inispulda ka kami nga peso idubing ka. Saan mi nga insurukin ka tirumbeng ko mga may maaramid. Yung saan ka mapukahon tinamnama anak. Idaw-dahot ko kinapod Diyos. Nga dumting to ti panahon. Nga masilawan na panunot mo. Nagtultulo na tama nung naimit pa nagkukuyo kami nga limang agbabarkada. O kaya ang tilima ko na. Tasolid. Awantag nga tangata. No at pa nami, yes, adagos. No anyat aramidan mi, mayat kam amin. Naging ka, nung nami nga timay sa nga malem, nakaadami timol, kadagi di barkada. Madlaw mo na tamat, ha? Na talagang nga japrox kami, kada bad boy lang langan. Tano da masabat mi, oo magnikid na nga dagos. Tamo da, no anyat langami, no anyat klase mi, kaya mi, pumatay. Kurang na lang darmas. Hindi tanda masamat mi nga babae manong nemi. Gumangganat, agdardaras. Diyak amuno ang naknakan ko. Inrantak manong nemi nga dinalapos. Bastos ka. Inrantam nga dinalapos nagsakit. Sanak pala katawaan. Dagas ka matin nga tao. Siya, dagasak. Dinagpayaan mo nga rayatin. O sige, rayatin ka. Sorry ha. Sige, umay ka magkating katapnot, makatakder ka. Inyawat naman tidakulap naman nung name ka talaga nagpatulong. Kanrumbeng lang at tulungan. Kanrumbeng lang nga suri ko na. Yan. Hindi ba nang tulong ko keng ka, uno keng kwa naman nung nemi, naka-erteng latta tirupak, itirupa na. Talaga nasaktan. Sorry. Karagiti pa lang manong nemi nga, mapasamak ka aramidag ti. Tuloy-tuloy nga sorry. Sorry ha. Nakita kami ti sakit na. Yan marikas lamang kriknak ti sakit, di pa nakadungpar na sa natulid. Sorry. Sorry, miss. Indrantam. Huwag nga rin, sorry ha. Tarantado ka. Sorry ko naklang nga rin nagsusuri kang tarantado ko ng palakanyak. Nagtalaga aramin tignan tarantado kahit mo. Iba tayo nga rin din timak. Ito palang igama kaya naglang mo yung tigma ha. Nagan mo? Bata mo timak ko na. No di mo ibata nagkikisak. Kumain ti si Q. Ore man nga si Q. Kami kabuteng. Di ba mga bro? Mga tol? Baga mo dyan nagan mo. Tapos likas na kita ibatakon ti imam. Nagan mo. Nagan mo.
Nagan mo, please. Swerte. Ngayon malasa kita nga daw. Kabuta na sarakat kasken ka. Swerte. Ngayon swerte. Ekta naman mo kaswerte. Cellphone number mo, itad mo. Ha? Itad mo ti cellphone number mo. Tapos na ibata akong ti imam. Alam. Siya magkayam ni Brando. Brando. Itad mo ti cellphone number mo na. Sige. 0919. Opo, smart ha? 123. Wow, 123. Baka sumarunong at 4567. 4567. 123 434 7. Okay? Naalam bro. Naalak. I-dial mo man. No, isumat lang na at number na. Ibatamon ti, makit gumanggana ta. Kada ginaatan ko nga agas, masakit yung tatang ko. Ay, hindi mo ibaga nga sigod. Masakit natang mo? Bro, nag-ring. Talagang gusto nga number na. Address. Pati address, wan. Taumay ko sa rungkaran ng tatang mo, masakit gayam. Ibagam Jack sakto nga address, taumay kanto pa siya rin, swerte. Manong nemi nabayagan nga awan ni swerte iti imatang ko. Maulit-ulit. Iti pa naka-airplay. Ladawan na manong nemi. Iti arayate kasuna nga nakakaasi kapag nasaktan. Kaniti pa nagsuri-suri. Iti nakapapaot nga pa nakagigam ko na kulap na. Nadlaw din iti barkada. What's wrong? Ganyan ka, boss. Ha? Nakatuknukan sa atin ti atang. Itaman pa yung may mulmulang-lang ka. Dati-dati, awan ti problema. Ita problema ka. Mga tol, get ready. Into Rabi. Hindi ito pa siya rin ni swerte. Wow! Itaman pa nga da pa siya rin nga chicks, bro. Dati-dati kita kidayam lang kita da kursunadam bayaten. Kursunadam ni swerte. Wow! Nagkasat ka, Brando? No. May check-in mo isuna. Inte pa siya rin di balay da. Sa awi sa kisuna. Inte mga niti restaurant. Inte disco. Painuwag kisuna. Ito no Marte. Sa tinang tututong pala. Hamoy latan mga bro. Nakainom kami nga 5 manong nemi, hindi mo pa mi pasyarin. Ito na itad nga address, exact nga address, manong nemi. Gagangay lang nga kalapaw, manong nemi, arig na tinangisarda nga iti kotse. Iyan, orela na ganit it manong nemi, iti guma. Dago sa panang preno, apaura kin natapok na, hamad sementado kami dito yung kalsada na. Yan, yan at balay na. Dito at balay na, bro ne. Daganas mong sumrek, tigas na nga balay na. Ibagam latan ta, mapangkutan na ba ni suwerte dito, tarumuaran. Taglugan ito kotsen, let's go. Ham, tsakamat lang iti. Papa nagtugtog tiri daw, bro. Sana naskan pa nga tugtog tiri daw, gabo ng manong name, gabo na lukatan. Ada nang lukat nga lakay. Basta ka, tata, ano yung magkarabi, yo? Pigsak pa manong medyo nakiktot nila kayo. Kastamot kada kayo, anak ko. Apay ka di ayan, nakiktot kami ta. Kung amilan no, nadalapos na ta, marakrak-rak pa yun nga, sinsinan nga alad mi. Ada din swerte, tata? Ada, simbre ka nito silad na ta, maturogan na tapay klase ng nabigat. Da kayo ni tatang na? When? Di ka man masakit. Nagalingan ako nito nagtumanak na ginatang ti anak ko nga agas. Sumadag kayo kung kumaanak ko ang ay na nanumuti balay mi.
Tata, kahit ko kasalita ni swerte. Kahit ko nga awisan ni Suna. Yung ka makan iti restaurant. No, kahit yo, kahit nang-take out kam to. Anak kahit yo fried chicken? Wano, imagayo ta kahit yo. Nakaturo ken, di anak ko parok. Hindi kasi ng oras nakaturo ken. Parawarem. Lating itak barok. Parawarem! Nanat silad na. Tayo nagsadyay. Lasa. Kang sumsumrek barok. Handa ka pastrek hindi aking balay. Kit na danukin ka nga lakay. Nagkutong ka kayat mo. Mga tol. Tol. Handa kaya ta parawarin ti anak na. Nakakaasim mo dito nga lakay. Nuluguban tayo. Matay nga ta siguro. Ito puro danog niya. No sisino kay mananak ko. Pang-aasiyo ka di Sagay ko mamanggulo. Saan kami nga manggulo, tata? Nung parawaram di anak mo. Nakalawlawag eh. Awan, ato ka saritaan, no, parawaram di anak mo. Ngayon nakaturog yan. Diyan nga mabaling nga payo. Parawaram mo na sana! Kinunak ba nung tayo, name ta makapunto, linengges ko tilakay. Linengges ko. Alam ko, masaktan ako na eh. Amot nga gapuak ni sakit, sana ko tungak ako na masaksakitak, saksakido na. Natangkat naman namin di alam. Babang nga ron ta, ayaban di anak ko, tarumwar. Umanugot ka matlagayam, orayan palang, bukawag ka, kanilinggasan ka. Nung itay kumakit, nagdagos ka, nagtungpal, nakarakamangan ka kuma. Di na kaya mo, sak ni Brando. Kita lang nga makita ka, Barok. Alagad, kaya bang ngaruto na? Tijak amo manong nemi kabayatan gayam nga kasasaritak ti ama ni swerte. Si Riring Suna, tinawagan na siguro, timawag iti pulis. Madam na malayag manong nemi, sampay nga rimuar ni swerte, edi aguni, iti serena tilugan di iti pulis. Bro, di iti pulis. Kaya pa'y, data iti pulis enda. Kaya, baka da gulo dita. Kunami manong naming nagsardang iti abay ti kotse ngayong parking. Bro, dati ti pulis na eh. Dati ti talawan da. Hey! Sabi nga manggulgulo kayo. At timawag ka na kami. Sir, hanggang manggulgulo. Umano ka ditan. Pilitan nyo ka no sumrek. Dinangaram ka no pa iti lakay. Sige ni Brando sang ka di? Ama mo na kayam, sir. Panagnakin mo, Brando. Manggulo ka. Dalan, pumano ka dito, nagkay manggulon. Public disturbance na ito eh. Sa kapaagdangran. Sir, kahit ko lang makasalita ni swerte. Ngayon saan kang agpilit, nung saan ta kaya pastrakan? Kan sangilian. Abi nga nga saan kang pasangaili. Sir, kasi kala na subsobra pa ng amak hamang bagbaga kanyak. No saan na ka nga mo nga bagbagaan ti amam? Siya ti mamagbaga kang kabiing pulis. Ibilang nakakamsat. Nagpasyar ka di balasang. Ha? Sasayatem. Di ba? Adagun-gun odem. Sasayatem. Nagpakumbaba ka. Saan mo nga patuloy ta kinalastog mo? No, mampay talagang lastog ka? Thank you for that advice, sir. Alam mo na kayo. Umadoy ka to yan. Duha kayo lang, sir eh. 5 kami. Ano ito kayo sawin? Ha? Omo. At dapaldog mo, sir. Da kami awan. Pumanaw kayo. Hindi kayo pala pumanaw. Talagang nanaro na kayong kabrando. Nakadadot record mo. Amon, nung papatayan ka, anak ka may balod. Ta nakalawlawag nga amot sa kalubungan no arig na nga loko-loko ka. Pagpapanagkal mo ti amam, ha? Sir, amot ka kasta. Apay rabramo mo ti amak. Nung mapagkalyo na kiti pulis nga dadunga patak, saan kanya?
Alam po mano ka ito yun. Sir, sorry. Mabaling ka din nga kasalitak pa lang muna ni swerte. Yan tanga at akam dito yun. Please lang, sir. Amo madlagayam tagpakpakasi. Amo madlagayam tagsuotin na pakumbaba. Mabaling ka di, sir? Sige. Basta lagi da mo tagpakpakasi. Kahit saan nga manggulo. At dakam lang dito ruwar. Siyak lang sumrek, sir. Di ka kakatuwak na babati dito eh. Tata, pasensya kayo na. Hindi naramid ko. Sanggunton nga ulitin, tata. Promise. Mabaling ka din ti sumrek, tata. Ada ka din ni swerte di tapan nakasalas yo. Kasi may isang baro kahit ko apasyaran ti may isang balasang. Ala, barok ka. No kumatakas niya dati itay na siya at ti panagsasaom. Hal kami mat nga narigad sasarita ka. Ala, sir, gamang kami, sir. Sige, tata, pastrakan yung ano dan. At takam na dito, sango. Manong nemi mabutbuteng ni swerte. Umis-isa makmet. Swerte, ako tulong ba nga maput ngam? Nakabutbuteng talangam. Ha? Kaslad na sungay mo. Kaslad na sa harabran to. Siya mo ba natin babae ka ng magkakanak ti kasta? Idin to talaga na dumama, babae ka nagwapo ak. Talaga mat nagwapo ak. Siguro ka na diferensya ti panagkita na. Kasi siya ka diferensya ti panagkita. Umis-isam ka. Ngayon isam di demonyo. Na naroon nagkatawa ka. Katawa ti demonyo. Anang arte ramidak tatno saan nga demonyo ti katawa kinisam ko. Awang kumat pa naging kuko na. Itik kinapakumbamam ko no. Brando, di may kahit kumati madisturbo. Masakit ni tatang, kahit kung kumati maturog, tumasapak to, ngagring nubigat, nga mga sikaso ti pamigat mi, kada kami nga nagkakapsat. Nakakaasi ti kasasad mi. Ulila kantina, ni tatang ti mga saksakat, ti panagbiag mi kuma, ang agsaksak iti suna. Kakasya ka naman medyo nukas nga awan ti masapulan ni tatang. Ikalkalik akong kutag basa tapno makapagturpusak. Terjira kita nursing nga kurso. Baka natin na sumaron nga sam kat tsaktun makapag-enroll. Gabot awan na talaga. Adamat iti high school lagi di kakapsat ko. Baka agsarding akto pa ilang tapno. Agtrabaho ak. Sa akong tumatlay tuloy, tagbasa no, at ang tumaornong ko. Nakadadug pa ng istorya ng tikasasahad yun. Well, ama mo ka unay nga ro din. Hulila kayo, talo kayo kapsat, masaksakin yung tatang mo, kasapulam titulong, di ba? Tulong niya po Diyos. Kinaut ko ti wallet ko manong name. Nadulat na ti wallet ko. 1, 2, 3, 4, 5. 5,000. Itulong ko kada kayo. Ha? Oh, demonyo ka di palang ti panagkitam kanyak? Itatamo ko ti tumulong? Diyak awatin na ita. Nagsakit mo. Kahit ko tumulong sa mga awatin? Kahit ko tagbalingan na embag, dinakpalubusan nga agbalingan na embag? Naimpupusuan ka di? Yes, naimpupusuan. Makatulong data, di ba? 5,000. Baka kurang para pa nag-enroll mo next sem. Kurang ka tanayunak. Sahanin. Oh man, pagbalik na ka 10,000. Oh. Adulat at makorkortak. Gamot ha, ada bank account ko. Karkargaan na papakin ni mama. Ama mo ka, Brando. Ama mo na? Ama mo ka kadagiti mading aramid mo. Isot pagsikatan. Katam kat amamuta ka dagiti pulis. Apay. Iti mading aramid. Kunak mo lang nasayata ko iti matang mo. Di mo pa kami ilig ka man na 10,000 eh. Alay, papupit ko kengan.
Iti may kaduwagon daway manong naming nga nagkamak ti dakulap ni swerte. Tsaka manuapay. Nga kaslad damang kurkuryente kanyak. Imisamak. Umisam ka ba ito na? Isam ka di pala demonyo ti isam ko? Agamanak, Brando. Sabi ko agbalbaliw kan. Yeah. Agbalbaliw akon. Para lain ka. Sala nga para kanyak. Para iti mismo nga magim. Kanagaman na kita ito yung tulong mo kanyak. Kada kami. Takila tulong dito, Brando. Sa mundo ko mga umay, ibabawi. Saan ko itong ibabawi? Sige. Nikam gano din. Tapos saan ka mo puyatan? Ada ni tatang mo dito ruwan, di ba? Nadwa na di polis. Sorry, swerte ha. Nung nadisturbo kayo man. Bayam din ito sumarunong umayak. Sa anak to ng manggulo. Sisyak to pagkat din tumay. Kan mabaling ka din, umay nakpasyaran. Saan ka nga gatara? Sige. Nasot ko na. Erantak ton saan mo minom nung may kapasyaran manin. Kanik katamon ti arak. Ha? Agbalbaliw kan Brando. Saan pa naladaw ti amin? Hindi agawit kami manong nemi, awisundak palang degre barkadak. Tol, bitin, nausawan kami. Kahit naman ang tuminom iti arak. Yung kala tuminom, nagawit ako. Oh, isama pa lang, saan ka maparbango ng agawit, tol? Nasama pa lang. The night is still young, bro. Naka-English kamat, bro, ah. Mangmangig ko, the night is still young. Inikaklatan manong name it, inom da, ngam nagamit akong dito balay. Iti katulong tinang ilokat manong name it balay. Tiri daw. Natulbek ko ti gate. Ngayon, tulbek ko ti mendo. Ay, senyorito. Senyorito. Kuya ko namlatan. Muna to mo? 17. Nabay ka nga katulong minya. 14 nakpala edi. 3 years in. Lumaplapsat ka. Allah. Abay. Di mo kaya't nga haradasin ka silad mo. Allah, sir. Sa mo ka ramiden deta. Pumanaw ako nabigat mo ramiden. No problem. Kumusta ta pa ni mama? Dito pa lang ororayan da ka. Kasarsarig dito silad da. Siring da pa ilahin. Tinugtog ko manong name iti silad da papakin ni mama. Remuarda nga doon. Maturog kam kuman, anak. Hindi ka matiniti silad mo, maturog ka. Pa? Ma? Baling ka din araw ko pa kayo. Oh. Apay mat. Ni ag-birthday kami, kasi nakampara ko pa, ni takid din. Hanggang ba't nga anniversary? Hanggang ba't nga style mo, mama? Huwag mo naman tanong, mayat ka. Anak. Sak lang no katuman arakop keng ka. Di mo pa balasan di arakop ko. Kanagdakilo na yung pakaragsak no arakop na kamis mo. Madrama ka. Apa yan, nadakadalas ka nga kaluam. Maragsakan na ka na. Inarakop ko ni mama nung name itinayrot. Sorry. Kada itinaramidak. Sa ako yung sublag ti papa, inarakop ko. Pa, I'm very sorry. Milagro. Anak, apay. Apay, susuri ka. Matay ka din itong bigat. Di ba, pamit? Hanggang ba ito ka kumikero, apay, pakatawa kayo. Nakasyabuka ka di. Jack tetik da illegal drug. Ore kas to kinalok jak kayan.
Tama nga adad nga naloko ak. Nog siya buhat. Arak lang dito. Sorry ha, pa, ma. Sige. Good night. Anak, kang kanahin kumakas to eh. Kang kanahin ko mga damak-makan mo tapos kasnahin na kastoy anak ko. Kanahin ko mga makatukno iti atang. Ngem iti dedi lang nga rabi manong naming nga kasjaya. Kabigatan na, dahil tamanin, barka naman. Tira namin manong naming timapan iti beach. Magsapsabol ka iti lukon mga babae. Uno. At dahil iti kursunodaan mi. Ngem talaga nga mamuda kon. Tanumakid na kon, ditlikan na kon. Uwin manong naming. Hindi tayo ding aldaw, ano na yung malagip ko, biglan ni Sute. Mga tol, oy, let's go. Nuto tol, di eskwela ang pagbasaan ni Swerte. Hindi na kasi ni Suna. Agnuchoray tayo. Abag isumot manong nemi nga rumrumwar ni Swerte itikate at akaduana nga pada na nga estudyante nga babae. Hey, Swerte! Nakaswerte ka nga talaga. Tanadanon na kami dito nga sampay nga nakaawid. Abag magsunay. Brando? Yeah. Mabaling ka ding awisan ka. Masapak nga gawid di balay. Adot asi kasuk sa dyan. Awan sa bali nga pag namnamak nga mga ngaramid ka na dyan o saan nga siyak. Sikamet. Kay sunay nagkang kay drabi ti 10,000. Tinagpapagustuhan. Pangamin kanya. Hindi, dinner. Early dinner. Sa mundo isang patanan, kakabsat mo ka na nitatang mo. At ang katamot serpon na kita kakabsat mo, tawagan mi dahi. Bagam nga handang naglutluto. Tamang yawid kanton, ti para kadakwada. O, di ba? Malibre kayo ti makan. Sa langsin siya nga makan. Naimas pa eh. Taroon tibak lang. Diba? Mabaling ka ding awisag na digayim ko. Kaduak? Sure! Why not? O rin mga kapatid duak, talo, tapno pair by pair. Diba mga tol? Well, tol. Gayam, mabaling ka ding kakuyukan na. Sure. Barbareng no. Siyak ti Armen ni Brando. Guwapo si ka. Kras ko. Nangigkureta ng imbagama nung name iti kayem ni Swerte. Nagan mo? Namnama? Wow. Ipintas nagan mo ah. Swerte, namnama? Di ada namnama keng ka? No siyak ti Armen, Brando. Huwag ko nakasikot. Shhh. Kasi taman ti ko na. Yung sangga sikat kursunada eh. Ni Swerte ti kursunada. Brando, no siyak mo ti Armem. Saan ko nakadakos? Huh? Paayan na kasigod? Kung nakamalunawisan na kami. Hindi. Let's go. Iti restaurant manong na minagabay kami kini Swerte no maninig kamaktiman na. Iwadag na. Nakamapahidam ka. Brando, ano talaga tirantam kanya? Swerte, kas iti ko na tigayim mo. Di ka di babae, di masdig kanya. Nututupak na gayim mo, sigurado may chicken ko. Sana kakaskadakwada. Di na kayan? Guwapo ka. Nga madadagin ni Gundawin, ang slada sa haram, di pa nakita. Sobra ka, man. Kaya't mo takidnapin na ka? Kaya't mo tapagsisinublatan na kangaripan? Ha? Kalpasan na? Papatayin na ka, no? Kaya't mo? No, dapat among na siya. Maramid mo. Hayam sana kang tawad na may bayan niya pa Diyos.
Tada kanya kakanganahin niya po Diyos. Pero ano nito na yung kurmo? Crucifix. Iyok ko kurmo. Ada kanya kakanganahin niya po Diyos. Amang tatrabay kanya. Naglaga ko mga rependa ka. Uray, itugod na ka, pati tigayem mo. Yeah, baka pagkid-kid ka nga tano. Baramadan mo tangiwat mo. Tapnohan ka makapag-kiss. Igalod na kayo doon nagtikotse. Sada kayo pa niti bakras di bantay. Si Jacket pagsisinublatan na ka. Talagang demonyo ka, Brando. Abay ko na. Kinademonyo amin ni dati panunot mo. Indan, nama. Timakder manong nemi ni swerte. Yung gamit ko. Ibatanak. Agikisak. Sorry. Apay nga minakasta ka. Ano man, nagbaling ka kang demonyo, tanong ka, nagsuri ka. Sorry. Nagtukakan. Sorry ha. Hagamat pa nakainom ko na. Tapno, ada ko mamatubungan nga orat mo ti arak, agbaling nga demonyo ka. Amo mo swerte, nakasuswerte ka. Nasaan ka lang napatag kanyak, hindi kasting pa nagsasaom. Hindi ko mapailang atong patungpagin ka sa iri, igusugos ko tarupa mit semento. Ngayon napatagkain kanya kay sungadyak maraming. Brando, no talagang ipatpatagnak, ipanagnig mo. Kating panagnig ko rin kakati 10,000 ah. No kaya't mo isublikin ka di 10,000. Saan nisot ka sa pulak? Ang panang ipanagnig mo. Nangarod. Nagbalbaliw kan, Brando. Agbalbaliw kan. Ngayon ka mo, manong name, taka nagrigat ko nga baliwan. Sakla natin kasi lang na amo, karnero, no kasta nga pagsawaan na ka. Ni swerte ka na kita'y mangtatal na kanya. Ito na mukman yung tagsuri. Manong name, ngayon nagbaling ang problema kisuna. Na nakanlawan, manong name, dapapakin ni mama. Brando, pa. Madmadlaw mi nga na dumakit may mayan ka. Dati-dati nga samot nga raramidan. Pa. Nadamis nga babae nga Jack mawatan na tirik na. Agayatak ken ko na ba? Ngayon dinakayat. Pero mi, demonyo ti awag na kanya. Ngayon mapukaw mo't lang ang awag na kanya nga demonyo. No, agsusori ak. Anak, adautak mo, ngintan ni Apo Diyos ken ka. Amiris ang ganembag. Demonyo kang kunakin ka, da dya babae nga kursunadam, no ti pa nagsasaom kat sa otid demonyo, di ba? Ngayon nagpakumbaba ka, nagsusuri, nga amo manugutan di bid mo, sa kagkari. Siyempre, awanin ni demonyo ken ka, ni Apo Diyos ang dandakin ka. Anak, kayat mo, anak. Di awagan da ka ti demonyo? O naawagan da ka na si kakit anak ni Apo Diyos. Nabayagan nga sa nga simurot ka na kami, nga simuknal. At dapat iti mang angin o kanto idi, nga Bible study, hindi mo kaya tapulos. Itugtugot ka idi, iti simbahan, idubing ka. Nga di ka pulos agtal na. Agtaray-taray ka, rumwar ka. Awan ni Apo Diyos, keng ka no taddumanak, ad-adang adda, keng ka, ti demonyo. Mamiris mo, ti kahit asawan ti amin. The bad and the good? Anak kaya bad o no good? Siyempre, good. Amo ba't lagayam? Abi nga di kagbaling nga good. Hindi mo't pa, halangan mo't nga good-good ka. O, kitam, simrek man ni demonyo, iti panunot mo. Pwede mapana kita yan, da swerte manong nemi amok kawal klase na tabakasyon
sisyak lang tinapan, adu pa dagiti ginatang kong grocery items, manong nemi, nga mo ka makatulong ka dakwada. Nakarekap ti balay da. Nagsalot-sudak. Napanandag to'y apay awan da. Agad adada amin di ospital barok. Ospital? Wen. In hospital da ni tatang da. Ay niya? Jesus. Talaga, agsaksakit ngamin suna. Di damat ngamin na padoktor. Taumat kwartada, di kapilit rin taray dito ospital. Tiyakla mo na, nakasasaan ni Mang Delpin. Anong ospital na? Di dyan probinsyal. Sige man, nangaradanan na lumanon sa dyan. Iti ospital na sabat ko ni swerte nagsang sakit. Swerte? Brando? Abay, ano na masama ka ni tatang mo? Abay, kasang sakit ka. Natay ka din? Si bibiyag ni tatang. Diyak kayat nga matay ti amak. Ang dakil ti problema, kwarta. Tano saan nga mo opera ni tatang? Baka mapukaw mi ti amak. Mano? Brando? Manot masapul yo. Awan ti mabalin ko pagrimensyohan. Nailumlum kami ti utang. Awan nagpo-utang ka na kami. Tanam naman na kasanda kami nga makabayan. Mano ko na. Sikat timang pautang ka na kami. Saan nga utang tulong? Ibagam naman no. Ibagam. Tamangiro-hara ka di bangko. Hindi account ko. Hanggang problema pa yung kwarta. Ibagam ka nagdi doktor o perarandan. Tapos siya kung di makamuno. Mano pagbayad. Papagayam, bawain ka diti kasta nga aramidan ni Brando kat matulungan na ti pamilya da swerte. Mainlab to katamat ni swerte kay kuana. Itultuloy to katan ni Brando, itagbalbaliw kas pagarikan. Papagayam tayo ituloy, kaya namuhen sa din pagtungpalan ti pakasalita ni Brando. Andas na dagito di may kaduang abansada dagiti sponsors tayo. Kaya itong papagayam, kaya igibos na sa pagtungpalan ti pakasalitaan ni Brando. Manong nemi, nakaimbag ka nakasaysaya at gayam tada maitulong na. Tilangan pa nakangig nga thank you. Nga ulitin ni swerte manong nemi. Nga dinarugyanin ti operasyon manong nemi. Kani panamnaman ti doktor. Nga nambagyan lang ditang operasyon ka talagang nagpaot pa ti biyag ti ama ni swerte. Di pa hinapupuutan manong nemi ni swerte. Idinalaos na panagyaman na at naarakop na. Thank you, Brando. Isa kiti, inaramat ni Apo Diyos tap ni kastakit. Matulungan na kami. Thank you, mati panangarakop mo kanya. Nagbanglo ka, swerte. Kahit ko lang amin may peksangan na yung bag. Namin pinsan tinayan na yung panagyaman ko ka. Nakaimimbag kagayam. Sana ka, demonyo? Saan? Gabutada ni Apo Diyos ka. Saan mo nga na yung tulong tikas dyan, kanakal na, no? Awagin ka na, Apo Diyos. Dagiti doon kakapsat ko, kahit dapat mag-ipek sa tinalo sa panagaman na ka. Okay. Kastigahan tinagsakti at na may tulong na. Tiyagbalingan na yung bag. Bantayan nyo rin tatang nyo, ha? Tagawid akon. Kahit kung iba naman ka na mamakin ni Papa. Nakatulong nga kada kayo. Tawag-tawagan na dagito pat nga barkadak manong name. Tulong ka na! Ito to eh. At nagulo dito eh. Si Kalatawan. Di dakam ka buteng eh. Ngayon na taka, sigurado mo buteng da. Tol, sorry. Abay, baybayan na kami? Ikaalang na kami? Sorry. Yung nasa nga gawid na kaya. Panawan nyo idan. Saan ka na lumaban na awang kaya yo?
Ang mga nun tapay madisgrasya kada kayo. Sus, tol, itakasapulan na nga, aping hindi ka umay. Sorry, kada problema kay. Ganang problema. Basta, agawid akong sa balay, kapag adalas ka ng ibaga kada papakin ni mama. Yung badamag ko kada mamakin ni papa, manong naimi. Sorry pa, ma. Dakal ting, na-withdraw ka rin yung kwartak nga dati bangko. Nga punpunduan nyo. Nagusaram. Yung tulong ko kada swerte. Madama itati, panaka-operar ng tatang na. Tano saan nga ma-operar? Baka no, mauli la. Da swerte iti ama, kalpasan nga, nabayagan nga na tayo inada. Kinapi nga rin nagsusuri ka. Hamangan ko nak no. Makita yun to nga, kasi laing ang tinagyanti, account ko iti bangko. Anak, kargahan minto manin. Basta ti pagkaramatam, itulong mo ka na ginagkasapulan di tulong. Anat marik ng ngamarita, nakatulong ka. Naragsak mama. Ituloy mo anak. Areta, nagsarita kami kiniswerte. Ma? Ano ka Diyos awan? Awan. Naban nyo kada kinasarita ni swerte? Maragsa ka na kamakamamuti kas kengkuhananan. Iso ka imbaga kengkuhana nga tulungan na ka. Tapno, baka magbalbaliw ka namin pinsan. Ipakita di ba nagbalbaliw mo? Tapno masusurong na kamat ngayatin ni swerte. Tana swerte ka launay anak. Nguso tagbalintong asawam. May kanita kada tayo, hindi ito nakurapay na. Marigrigan na katbak ng tayo pa, ma. Anak, saan nga sa nikuhaw na material nga banag tinasken? Kinasinaw ti puso. Datat laglaki, Pep. Kasi nung ti kayat mo, kaya da mabalin nakas kada tayo, kasama tayo sinaw ti puso na. Kaya baka saan nga virgin? Hindi ito ni swerte kat sigurado nga virgin. Ma, dahil tamat ti mesa nga, manggusto keng kuha na eh. Iso lang amin ti babae nga, kinusunadak nga, nagkidkid kanya, kaputa, saan akas ka rin dita mga babae dita, na kursunadam kat kursunada na kaman, na nakasangarad ang aksebakin ka. Sabali ni swerte, anak. Iso nga nakagasgasal ka mo na kinitatak ni mama papang mo, nisyo tagbaling nga manugang mi. Tayso, ni swerte, ti katulungan mi tapno mawagbalbaliw ka namin pinsan. Itultuloy mo na, anak. Itultuloy mo tagbalbaliw. Kasta nga ron tinaramid ko manong nemi inidjakon di kiti barakadak naman pa'y tawag-tawagan dak umay da pa'y amis mo rito balay. Makulit da. Kaya di na irwaran manong nemi ni Tata Delpin nga ama ni Swerte iti ospital na pangkusinarong karan nita. Kaya siyempre nagbalo nakmat Awa man rin sa bali nga namangig ko kadakwada ni Swerte hindi di kakapsat no saan nga thank you. Amang palbalog magtipusok manong nemi nagpintas gamit ang ganti thank you no at day paay mo itipadam nga tao. Hindi ka salita ko ni Tata Delpin. Kumusta kayo na ta? Manang sinabod Diyos anak. Kaya agaman nagkan ka, agaman kami kan ka. Sikat din ang gastos, di pa nakauprak. Nakaimbag ka, Brando. Na isang sakay at kinaimbag mo. Di naramid mo kat saan nga maramid di kita duma. Sayangan da di kwartada. Naimbaga ka di matlang, loko-loko ak. Amom ti loko-loko no agisot agimbag, isun ti kaimbagan. Tadi nangarodan kayat nga sublian. Taamunan, maamirisnan, nga di nararamid na kat saan nga rumbeng. Maragsakan ako na makatulong tata. Iba't pati ko kami ni swerte. Awanit sa bali pa nakarik na kita at no sang isuna. Iso na lang ta.
Saan niya? Di na kahit ni swerte. Kayat na ka ni swerte, ipanagnik mo lakit, ipanagbalbaliw mo. Sabi nga sa mo, sublihan, tagbasa. Hanggang di nga nakababay yung loonay, nga bak nang kayo, kat saan ka makaadal. Peso. Kurso, engineering sakit ti kursom. Di mo kadi kahit at talaga nagbalingan na ng engineer. Uno engineer. Itata. Wala na. Doon may pa naglokat ti klase. Agbasa akton. Ito na kami kiniswerte na nagsarita manong name inulit ko na dyan yung bagak. Kini tatang na. Ito muna nga managlulukat ti klase agbasa akton. First year tumaten. May sabi nga tawan na doon ilang harikat na ito. Sabi nga harikat ka kat may sala nga tawan. Hampay lang makaubarin ni tatang. So nga, Jack pa lagi na-enroll, agubrak pa lang. Oy, no, sayang. Siya kundi magpapasakin ka. Brando, please, awatin mo kumata jayak, titulong ko. Nagdakilan, may tulong mo ka na kami. Kalpasan na, please. Siya pa yung nagpapakasikan ka. Ito no, panag-enroll, duwatan to mag-enroll. Ag-enroll ka, ag-enroll akmet. May mesang eskwela doon pagbasantan, di ba? Sa ditong pag-enroll ako. Ito eskwela, tapno kang kanayon ka makikita. Brando, saan nga tukatan nga makibarkada sa anin? Going straight. Liglig ako ang barkada, awan sa baling araminek, no di agbasa. Iso na lang tumununa kang graduar. Balik first year, pailaing 5 years na na kurso. Makapagtrabaho ka anton ti upat nga tawen, sakbay nga agraduara, sa nga bali. Urahik ti pa naggraduar mo. Tayo naggraduar ka, kaya makapagtrabaho kan, isunton ti, diyan niya. Ituloy mo. Awan. Isunton ti, panag-asawa ta, di ka pa sinong bata na. Sinong bata na kami na. Sample lang ita. Kahit ko pa lamang panagnagan no talaga agbalbali ka, prato. Manong name nakaragsak gayam ti agbalingan na singpet. Uwan. Going straight, nag-enroll kami kini swerte manong name ti pamamayat dagasik isunay di balayda. Kalokang kam ti kotse. Malibre ti pamasahe na. Libre pa merienda. Libre pa pangaldaw. Libre amin. Nagkasapulan da. Siyempre, agapo kanya. Brando, subran sa amin. Tanda ti papahay mo ka na kami ha. Aga bale, makapagtrabaho to ni tatang ko. Sunto ti makamo ka nagdalag tumakangastos. Iti balay. Tintulangan problema mo kiti panagbasa. Ken baka makatulong ba ni tatang ti panagbasa. Swerte. Nagsak ko ti tumulong. Iso nga dinakatipayan. Okay? Basta, aklonan akon. I love you. Brando. Hindi pala yung damo nga nariknak na ito. Iso na lang ta. Maikat nga dagos ti panagayat ko keng kano demonyo ka. Noon da makita ka Sara ta unom. Ngam ka na kitoy. May sakan nga anghel. I love you to, Brando. Manong nemi nakaado dagitay mangsugsug kanyak nga dati abarkadak. Tapno di kas tagat sumuro tak kadakwada tap nagsubliak kadakwada. Kurang nalayangan manong nemi aguyudan dak ngamjak pulusan kinayat. Makagora da pa yung kanya. Tagagayam tol. On sarbi nga gayem. Tol, agbalbalo kay maten. Kita yung kanya ko. Masing peta ko. Dila mamin makapaggraduarak ton, may sakto ng engineer. Choo!
Kla mamati. Gapulain kiniswerte. Ito na maalam mo ti kakayat mo kiniswerte. Ha? Bakag sabuli ka tumarin ti kasti dati. No. Apay, girlfriend mo ni swerte? Oy, di mo pa'y napadasan yung check-in. I-check-in mo, pre. Amang ang ganda na daw mo unang imsi ka. Baka damang rape kang kuha na. Pare, no dadaga sa mapasama kin swerte, awan ti sa baling ang papasulik no sanga na kayo. Alis to laeng nga rin. Kidnapin may sona. Dakam ti mo nasak may kang ka. Madamdemonyoan ang ti panunod ko manong ni. Kahit gapo iti dahi ta. Diyak na aluwatan triknak. Dinanog ko. Op! Alay, abagdanog ka. Padasang mga aramidan. Ore ti gandat nga mga rami ti dakas kontra kiniswerte. Ore pa katayak. Masalak ni baklaki ni Suna. Pero, ilaglagi pa may saka. Manong kami? Sa nagdinanog? Kano balasan ka? Sige! Tagsubliak man kinitimunyok. Na? Lapatasin nyo. Tapay na paltong mo? Awan! Nagasaga na ka mga iposta ti biyag ko. Isakit ko lang. Ti babae nga patpatig ko. Di yung batbas-bastusin ni Suna. Kangruan ti amin. Di yung lang aramidin ti dagas nga magpagipyo kang kana. Papatayan kaya amin, nagraman pamilyayo. No dadagas sa aramidan nyo, iti babae nga patpatig ko. Laglagipin nyo dahita. Galing mo naman, Brando. Para makita laeng. Manong nemi nagbalin akong kontrabida kadagiti dati agayam ko. Kung sana ka mabutin ko nga. Wala pang pangtada. So nga magbagagmat kiniswerte nga agad-anad. Nga no mabalin ko magit na. Kang kanayon kam na tagkuyog. Itulnog ko, iti balayda, dagasek. Sa kamtawa pa di eskwela. Nga no bakasyon. Saan nga subinsina, dalat at balayda. Dahil bagag kang naman ang nemi nga damang ipangpangtakin ko na. Naging nga nakapagturpusan manong nemi ni swerte. Siya pwede nang inagalo kang kuha naman manong nemi di graduation ring. Kasta ulit nagsak na manong nemi di agturpusan na. Kasta matan ka na tata Delpine ka nagdidawa kakabsat na. Nagtik di board manong nemi ket nakarwar. Ni Papa, tinang tulong kang kuha na tapno makastrek iti hospital, nagbaling nga regular nga empleyado. Brando, thank you. Nga po Diyos ti kang na pagyamanan tayo. Siyempre, ang pagtrabaho ak, dan sweldo. Ahora no saan nga trabaho ni Tatang, tapno saan nga sakit manin. Matulong ak madiri ka absat ko para ti panagbasa na. Agkalit sumitan na dyan, may sa. Papi nga mga saan nga nagandro nga dagos. Inyo rin lang makapagtrabaho haktap no. Nagbasa matin niya, college. Sumarsaroon tumad yung bunso. Katsi ka. Para second year kundo pa ilahin eh. Nagbayag nga orayan. Ngayon sa nga bale. Sikat agbaling inspirasyon ko. Nagtrabaho ko sa ospital. Oh my God, sunduin. Tulad ka di balayo. No, duty ka, mapagkalain, tulad kayo balayo. Sumabot din. Sorry, kayak madlatat yung tricycle, no? Wala nga, kasanod na kita mga ipangpangtakin ka. Awandan, kung kunada lang day dyan. Awan di dahaga sa mapasama kanya, Brando. Si kakit iturumbang agan-anad. Ha? Agan-anad ka, sweetheart. Manong name last sem, it is second year college course of engineering. Iri pagamuam tada nang said kanya kabayatan nagpatpataraya kiti coach. Sinaraan dati dalan ko manong name. Kapilitan nga nagsardengak. Dua ako sa manong name. Mabibig ko digna duma. Hey, abay mat nga siraan yung dalan ko. Brando,
Malagim na pa lang. Di ka malipatan dito. Amo, kurso natak unay ni swerte. Nakasagana ka amatay. Tapno lang masalak ni Bamsuna. Kat no papatayan na kaitangaw mo na. Tapno ko kami tuwitan ni swerte. Kukwak to ni swerte. Sakti makauna kang ka, Brando. Anong name kasla? Ingkimat ti amin. Ninito. Ti dinanog ko hindi nga dati nga barkada. Dinagayam ni katisakit tinakim na kanya. Handa nakasabukil kang kuha nga paltog manong name kat inasot na kat impaturong na. Nito! No! Nito! Tumarayak ko man manong naming imawang ti kanalbuo. Nariklaknatan manong naming tinapulot nga ba nga simbrak di magkik. Kat na maarinok-nukak matin. Matulit ak matin. Kastawanin ti panagsaya sa tintari ti magkik manong naming. Naging ka na po ka kunti puot ko man. Hidag sublin ti puot ko manong nemi ni mama ti mo na nakita. Mama, gaman ti kinapod Diyos anak. Kalbasan tinapaot ng operasyon nga nairuar ti duwa balay ti bagi. Istebulan ti kasasad mo. Imbaglagi din tawan ti maselan nga pasit ti bagi ti uneg nga natamaan ti bala. Parang abiyang anak. Si bibiyagak, mama. Si bibiyagak. Sangin palubos ni Apo Diyos nga matay ti kaskang ka anak. Gabuta. Naimbag ka na tao. Ada pa ilang isyon mo dito lobong. Tinangpaltog kanyak ma. Simukon. Ninito, dati abarkadam. Nakitam, dati pa yung abarkadam, iso pati may tamang patay ka. Ni swerte. Pampano lang ni swerte. Naka-duty. Madamdamag sublin tuntoy. Madamang paspasyar ka ti pasyente. Sa tikang runahan na unay, na kinatulungan di doktor nga nang operar ka. Sa timay sa kadikang runahan nga mangidaw-dawat ti manag-espal mo, anak. Kat, parang nga biyan. Siguro kat na ito ti kapuna, anak. Nitultuloy mo tagsing-singpet. Awan to nga tan nagpanggit ti dagas kanyak, mama. Awang gas nagsakmay, anak. Idaw-dawat ti kinapot Diyos. Alaki na nakan, kano pala mabaling nga mabannog ka una ti doktor. Madamdama, danto dito'y ni swerte. Madamdama pa'y manong name ni swerte tinakitak. Iti may kaduan, palakaring ko. Swerte. Nagaman ta kinapot Diyos, Brando. Naispal ka, barong ang biyak. Nakim na po Diyos na ispalag, tapno makapagturpos ka. Tapno baling kang engineer. Kan tapno makapagtrabaho ka. Kan tapno makapagkasarta. Kan tapno maadandat di manungana. Swerte. I love you. I love you more, Brando. Oh, kanit sa baling ang lalaki ni biyag ko, sana si ka. Sige. Kinakarod, alistok ng paimbag. Tapos din ka sakit makarwarak ton, kan makasubli ak ton ti eskwela. Mani po di din manong name awanen, tidakas pa na pasamak kaniya. Tada gidi mga ipangpangtakan niya gidi nga dati nga barkadsak manong name kanda gidi napaspasaktak. Aw matenti madlaw ko kadakwada. Aging ka manong name nga timteng matenti pa nagturpos ko.
Siyempre, maragsakan da papakin ni mama. Stamat ang giniswerte. Ken, naruna lang arudan manon nimi, di mayroon ko, di board ko, masako na nanay ng engineer. Nakalpasan, ti may isang katawan nga ba nagtrabaho, manon nimi, di napapakin ni mama, tinang isarek kanya. Will you marry me? Kinunak manon nimi, yung parintuming ti sangwanan ni swerte. Iriredy ka sardam, na parang pasyar ko kayong kuwana. Sayo ko enjoy at sing-sing. Dito ito may kadua nga ring. Ited ko kayong ka? Di ka adoration ring? Naman pa awan engagement ring? Di wedding ring. Brando. Asin ako matisagkad-kad. Dito yung tinituding para hindi pa nagtipunan ngagmay masit ayat kan bagita. Di ka narawata. Hindi agkaritis ang kuhanan ti Diyos kan iti matang ti tao. Nagkalay sa kami manong nemi siya ama ko na grande ngam kompleto. Ato di kitinanganak ka na kami manong nemi. Nakabagyan mi mother side kan father side di kitiga kaopisinan da papa ni mama manong nemi. Katsagbay ti kalay sa amin hindi manong nemi. Adan, iti mismo compound, dagiti kakabsat ni swerte graman kinitatang delpin manon. Awanan diti marmar po ka na kalapaw da. Yung patakdaram min ti balay manong nemi, ti asadag ti balay mi. Ito nagmitla ti compound. Sadyadan, kat siyempre, hanang naskan pahay, nga mga patakdar kami ti bukod mi nga balay, kiniswerte, gabot ti balay mi, ti family house mi, manong nemi. Asin ako matagtawid no sa nga siya, kabugbugto nga anak. Kan saan ko mabaling nga panawan, da papaki ni mama. Sami daw mabaling nga panawan. Kaya the first night mi, manong nemi, kas idin naman naman. Virgin, ti asawak, manong nemi, asawa. Nakaswerte ka nakaasawa kiniswerte. Akasmat ti kinaswerte na manong nemi asyak tinagbaling nga asawa na. Numampay na loko ak idi ngem nagkanak di kundaw nga nagbalbaliw. Gapo kinayat. Siguro no sa nga dimteng ni swerte biyag ko manong nemi baka kadag ito'y kat naloko ak pay laing. Uno saan baka kadag ito'y kat awan akon. Baka pinatay na akon dagiti pinaspasaktak. Kami niya po Diyos manong nemi talaga. Nga dinabaybayaan na ginagkamang keng kuwana. Itad na, iti kasapulan. Na ginagkasapulan. Insagot niya po Diyos kanyak ni swerte. Tapno masurutak tinalintaga na. Kan kastamit ang tapno, mapaksyat po ti demonyo. Nga dakadyak idi manong nemi. Nagraduar matan na kakabsat ni swerte. Kat nilaengan na tatang Delpin tak na naed iti balay ng iniramidak iniramid ng balay da nag-aasawa matan na kakabsat na babae na kakabsat na so nga tao matan na asawa da idagdama manong nemi talo da kiti apu ko da papake ni mama nga isut at magasasikaso ta nagritudan iti trabaho da inauna ni Brandon Jr. Dan iti higher grade manong nemi irin to, tati may kadua kat ni Christy, grade 6 na baylaing. Irin to, tati may katlo, manong nemi ni Melody, grade 4 na baylaing, manong. Dagitoy, dagiti anak, abunga tayo na yatming, kani swerte, na nagtultuloy ni swerte, manong nemi ti panagtrabaho na kas nurse iti hospital. Na isuitan ti head nurse, ta na-promote suna, manong nemi. Irin to, siyak, alagad ta, may sakpe lang engineer mo ta, nga empleyado mo lang manong, kanadadagiti kong daway, nga adamat kung kontratayag no, payat ipa extra. Yan. Naman pa'y agababunan siya, manong nemi, nagiti na urnumi a kwarta iti bangko. Saan kami met nga naimot, kadagiti kasapulan di tulong, na naroon na kadagitay, may hospital. Akas iti pa naka-hospital, idi, ni Tata Delphine, ti matakatugangak, na nakasapulan ti tulong para ito parasyon. Stamat ti patay ka hospital ko. Kaduan naman ang nami tultulungan mi.
Tigitian ta pasyente na ospital. Ang kasapulang nga talaga titulong. Nagpintas, nagsaya at nagragsak tumulong mano. Ito nga ron, ti pakabuklan, ti pakasalitaan, ngayon nakmiten buray, kada ito nga programa. Kat sabi ko mamanong naimitad damat, naibatik nga adal. Liluwagan pagsarmingan ti biyang, kada gidipadak nga di mga kinagbuya. More power to your program, ano, and God bless. Ito yung nagtagyaman nga pagayam mo, Brando.